Ang kukunin lang natin mga kasinag dyan ay yung paklang. Tuturtahin natin. Mga kasinag, ito na pala yung pinirito natin na paklang ng San Fernando. Baka isipin kasi nung iba talong ito. Ayan mga kasinag, oh. Ito yung inihaw natin kanina. Nalis ko yung itlog, oh. Ayan, oh. Ayan. Mga kasinag, isang piyagpalang araw po sa ating lahat. Pasensya na kayo mga kasinag, kung ngayon ko lang kayo ma-update. Gawa na. Nagkatrabaho kasi ako dito mga kasinag sa pagtatamnang ko ng kamuti. Ito kasi tatamnang ko ng kamuti. Dito sa kabila na ito or dyan sa may taas na yan, kamuting kahoy o kaya mga gulayin, ang palaya, sitaw, mga ganyan. Kasi sayang ng panahon mga kasinag ang ganda pati ng panahon hindi na umulan. Kaya trabaho ko na ito mga kasinag, para asada ko na yan para asada ko na siya para pagtanim ko ng kamuti maganda mga kasinag kasi buhaghag ang lupa. Ayan pala ang aking natrabaho. Medyo tanghali na kasi kaya uuwi muna tayo mga kasinag. Samahan nyo ako at magluluto pa tayo ng pananghalian. Si Mrs. kasi mga kasinag nasa Barangay Bubuan. Duty kasi niya ngayon sa BNS. Tapos yung tatlo kong chikiting tawag nito nasa school. Ako lang tapos si Mama Mer na yun nandito sa bahay kaya walang mag-aasikaso mga kasinag. Magluluto muna ako ng pananghalian. Iwan ko muna yan. Mamaya balikan ko naman yan. Pananghalian mga kasinag. Ngayon pala mga kasinag, nakapagsaing na daw si Mama Mer na wala kaming pang ulam. Kaya naisipan ko mga kasinag, magluto tayo ng ulam natin pananghalian. Ito ang lulutuin natin mga kasinag. Alam nyo ba yan? San Fernando ito mga kasinag. Ayan, San Fernando yan. Ang kukunin lang natin mga kasinag dyan ay yung paklang. Tuturtahin natin. Kinakain ito mga kasinag. Sa mga hindi pa nakatikim yan at sa mga hindi pa nakakain yan, panoorin nyo mga kasinag gagawa tayo ng tortang San Fernando. Ayan, kukuha muna tayo. Ito mga kasinag ang lulutuin natin. Itong paklang. Tutortahin natin to. Ayan mga kasinag, ihawin natin. Kailangan ihawin ito mga kasinag para matagkal nyo yung balat nya. Kagaya rin lang ng talong mga kasinag, ihawin nyo. Ganun din ng mga kasinag ang proseso. Yan, ihawin natin. Yan. Bawasan natin ito malaki. Sa may mga tanim na San Fernando dyan, ganito lang ang gawin yung mga kasinag. Pag wala kayong maiulam, pwedeng pwede ito mga kasinag. Para din lang itong talong. May isang klase pa rin ganito mga kasinag, yung apong-apong. Wala kasi nun dito sa Siruma Sa amin kasi sa Del Gallego, meron kasi sa aming apong-apong. Yun mga kasinag, tinuturta din yun para din siyang talong. Pag nakauwi ako ng Del Gallego mga kasinag, tapos panahon ng tagsibol ng apong-apong, lulutuan ko rin kayo nun mga kasinag.
alam kong marami ding hindi nakakaalam ng mga kasinag eh. Kaya ngayon magluto muna tayo nito. Nasubrahan. Palibas malakas ang apoy ko mga kasinag. Yan ito. Ayan mga kasinag, ito na yung inihaw nating San Fernando. Mainit pa. Yan yan, ganyan nakita niyo yung mga kasinag. Ayan. Ganyan yan, babalatan nyo rin siya parang talong. Ganyan lang yan. Mainit pa. Yun Yan, nababalatan niya mga kasinag. Pasensya na kayo mga kasinag kung mauling ha. Hugasan na lang natin yan. Hindi pa natin natapos balatan. Nag-aambo na. Uulan pa yata. Ayan mga kasinag, natapos na. Hugasan ko muna. Mga kasinag, ito na po yung paklang ng San Fernando na inihaw natin. Pag naghugas kayo nito mga kasinag, gaganunin nyo po para mawala yung katas nya. Para hindi siya makati. Ganun lang po ang gagawin nyo mga kasinag. Medyo nag-uulan na mga kasinag. Magre-ready muna ako ng mga sangkap. At update ko kayo may mga kasinag ha. Kukuha muna tayo ng itlog. Tapos yung mga panghalo natin dito. Mga kasinag, habang pinasikaso ko yung mga pangrekado natin doon sa lulutuin natin, bumanat ang malakas na ulan. Ayan pambira na yan. Ang lakas-lakas napakaganda ng panahon kanina mga kasinag. Tapos ngayon bumanat ng sus yan. Doon ko sana lulutuin yung sa labas kanina mga kasinag, yung tuturtahin natin. Gawa lang wala ang kuryente, madilim dito sa bahay. Kaya no choice tayo mga kasinag, lulutuin natin dito na sa loob. Mag-ilaw na lang tayo ng solar. Kasi doon sa labas, nagparaulan na, hindi tayo makapagluto doon. Kaya ngayon mga kasinag, lutuin na natin. Kung makikita nyo mga kasinag, yan yung paklang ng San Fernando. Tapos ito naman yung itlog. Sinamahan ko yan mga kasinag ng sibuyas, paminta, magic sarap, asin. Tapos yung itlog, ayan, minix ko na mga kasinag kasi wala sa aking magbibideo. Ayan lutuin na natin mga kasinag. Lutuin natin. Nagsalang na rin ako ng kawali. Mga kasinag, lagyan natin ng mantika. Ayan. Kulang kulang yung nilagay natin. Dagdagan natin, dagdagan. Yan. Sayang yan. Mga kasinag, mainit na. Lagay na natin yung paklang ng San Fernando. Ayan.
Naparami yata ang mantika ko ah. Ayan mga kasinag, naluto na yung una nating pinerito. Ayan. Ayan na oh. Habang nagluluto tayo mga kasinag, ayan oh. Kung makapansin nyo. Nagbaha na dito, pero ang ulan humulaw na. Ayan. Di ba? Kita nyo mga kasinag. Humulaw na ang ulan. Puro tubig. Ayan oh, baha. Dito sana tayo magluluto kanina. So may trapal na yan. Kaso lang tingnan nyo mga kasinag, binaha na. Ang bihira na yan. Pero sumikat na uli ang araw. Bihira yan. Parang nanluloko lang ang panahon dito sa amin. Pati kuryente wala. Hindi pa tapos yung ating niluluto mga kasinag. Ayan na mga kasinag, tapos na tayo magluto. Ito na ang huli. Huling niluto natin. Medyo mamantika. Okay, ayan na mga kasinag oh. Mga kasinag, ito na pala yung pinerito natin na paklang ng San Fernando. Yung ating tinurta. Kumain na tayo. Lord, thank you po sa blessing ngayon. Ayan mga kasinag, tikman natin ha. Ayan. Masarap to, hindi ako nagbibiro mga kasinag. Mainit. Ito siya mga kasinag. Ito. Ang lasa niya mga kasinag, para ding tortang talong. Medyo matigas-tigas lang ang konti ito. Hindi kagaya ng talong na napakalambot. Ito mga kasinag oh. Ayan mga kasinag, tapos na tayong kumain. Solved na. May natira pa. Sigurado ito pagdating ng mga chikiting galing sa school. Namerienda kasi sila ng baho pagdadating mga kasinag, sigurado yan.